kay salamat sa imong mga sponsored chi. Nagdala intaw na siya kuan tura among chef. Naghiwa-hiwa na sa kuan. Sayo kaayo. Paniudto. Para paniudto na mo intaw. Sino tuon ni mo, chef? May stir fry tag beef. Yung magsabaw sa di ay Sabaw kanabay po. kuan. Sabaw kuan, nilagang baka. Yes. Nabutang nga rin mais. Sidahan kan salamat siya sa mga hinabang, sa ayuda, no? Sa mong nadawat karong buntag sa iyo. Ayuda. Ako ito mong i-upload, Chi. Ang upload na mo? So, paabuto na itong malutoon niya. Balik ta, ha? Chi, mo na ayuda na ako sa imo, ha? Sopas. Kao sa diha pa. Lami ba, no? Lami kayo. Painit sa tiyan. Lami kadyo! Lami kadyo! Nimit kadyo. Lami kadyo! Timpla. Ito ang chef. Nagpahipi ang chef. Ito. Isaba lagi kay ka. Adhang kay mukuan, ha? Like, YouTube. Aman na lugar. Region 10 man. Sa Region 10, iyan ang Pagayan na, Chi. Saan Iyan na ang Region 10? Mindanao? Iyan ang explain ang man. Iyan ang explain ang... Sa'yo kayo mong bisita na. Masya, nag-ayuda sa'yo ang taon kaayo. Hinabang ang taon. Sigup sa sabaw. Lami kay supas. Gamaan ni Iring Banbanon. Yes. Saan yung magluto daw? Stir fry ni siya. Stir fry. Beef stir fry. Stir fry na ni. Arang nilaga. With mais. Ulat ang baboy, yubab. Tuhod sa butakal. Serius kang duha ba? Tingnan mo ba? Hindi yan steam. Sinabi yung steam, hindi yan steam. Che! Pwede na pag-log to. Oh, sige. Sige lang. Ako sige. Eh! That's it. Maniod to na! Manyanan. Dili ka, Che. Mangyaman. Init gratis. Amo si Kuan? Tara. Eh! Kaming. Yang computer. Alam mo sa bawoy. Amon sabaw. Sabaw. Ano yung mais, no? May mais ah. Ikaw, hindi ka Ano yung sabaw? Eh! Balay ka mais, ni. Nagbubot ko na sa ato.
Wala piti. Pag military. Wala. Sa ilo? Sa panita yun. Wala mayroon. Sudah kita rin. Kay Reklamo na ti. kay og gitarong na nila, wa mo gyud mo reklamo niya. Nara may mga mga proof ang katong mga nagreklamo. Grabe no? Mayroon. At least yung sample na. So ang mga luma dito may reklamo ti mga Oo, talaga mo kay bawal makahatagan ang may negosyo, anong gihatagan ang may negosyo. Bawal makahatagan ang naay abroad gipanghatagan. Hanya kaya katong upload kaya may trabaho. Maski na, Ha? tawag na naman ni Ernie ko. kapitan. Kay ang kuan sa Pilipinas kuno lain-lain og ahensya. Ang OFW lahi ang ahensya nga mohandle. Ang sa Pilipinas DSWD, ang OFW ang OWA. Karon, mutana ni sir, unsa man na sir, no payment ni diri, unsa man na mo na kuan. Unsa? Kay ang kana ko nung madawat sa OWA nga murag convert to 10,000. Oo. Wala na siya. Kung sa man di na lang kung ni mga on diri OFW siya di na portion ana nga mo decide mo ipadani sa Pilipinas. Tabla. Tabla. Kaya para nila magdubli nagmudawat ang atong pamilya dito, Dawat mudawat pag pagdili. itaguwa. Ah. Grabe ka mga sigurista ha. Ang sampu na kagugutom dito ti. Tuas. Ah. Amo to ka nakaibaw na baka ang mabuwang kay kung mas balik at tuyok ra man na des yung mga buhing langgang kay so gisumutan na lagi siya. Ano sa bahay siya? Naman na. Sabi naman yun. Pamilya mo naman isig. Harvest na ako ko Sweet corn. Sweet corn. Harvest na ni ko ang Janchi Shauke. Sweet corn. Kung gani. Dharma. Oh na. Balik na. Kukul. Hamil. Uy. Kanya. Pangayawan na sila rin na sample. Wala na. Hawas ng mga may bawaan na. Wala na isa na nagista. Oo. Oo man. Okay na po to. Nalista niya. Nakasabot ba nga? O sige, ako lang ayaw ko pili. Hati na naman kay. Ano kaya bro? Ayan lang. Ilang mo bugas? Pwede ko bugas. Bulat na. Ayan lang. Dawat ang pod. Ano ba? Mubika ka gid ang kuan. Tamo urag sa tupong pa ni Miloti urag pad sa itik. Ah, sige. Kasihan. Amo na problema. Hindi ka kasi inog pamilyado ka. Pero kung imong pamilya nas probinsya, Pwede. di ba? Para niya. Yang asawa to sa Batangas. Mm. Mga naman nag-iikuan sa mga driver. Uy. Mga driver na tanan kauman siya na ano. Pero hindi mo yung interview. Ano yung smile?
Pwede na yun, depende na sa budget. Oo man. Hindi sa itong set meal, hindi man ito pwede sa sulanan. Hindi na mo pagkakita ang 15,000 gallon sa Manila po. Driver. STN. Purpose na yan. Set meal, hindi man kasi yan. Simana. Okay. Okay, sugal pa man. Hindi man. Sabay ko, kay sugal pa Manila. Naging civil, may dalag sa kabuhan. Kung may kailangan, So nakadawat lagi po og 6,700 kay gipuhunan sa siya po. oo, hindi ang iba, di sugal. Tawag mo? Natakulan, mag-unatal nga na, kita kayo na. Ako lang na maguna sila da. Okay. Ang nagkuhan na ang nagkuhan, yung lutads, mga oposisyon pa na. Ano? Pag Bubutong ka niya. magkamot mo sa ko kay, ano may salikan? No? Dapat itong nagkamot ka na ano. Trabaho. Muna yung batas nga gikuhan sa oposisyon. Kuhan kanin. Kanang di na tagag-control ka ng lingkod paglawas. Kaya ron kami kamot, kaya naman nagbaho. Napilo mag-purpose. Nabuhukan mo. Ang tawag sa purpose to. Sugal mo de. Port naman yung brand meaning ang P. P. Pangtawid. Pagtawid. Ha? Pantawid guto mo na nakakuhan. Ang ilang ko. Yan. No, kanang purpose pantawid guto ang program. Ay, buwan din na bilang ka ng... Yung lutads ang nagkuhan na. Sila mo kayo nasuwag. Sila yung kasugod na. Kanang purpose. Panahon ni Kino. Kanang purpisa. Dapat ikaw na ganang mag-purpose. Kaya mga tiguan na. May trabaho yun. Yung tiguan na mga ang ganing sa 60 anyos na ngawal kay Giselgan ba? Murag kaning murag ito mga senior na ba? Yung senior na ngawal sa ligan nga tapos tambak. At naman ilangan. Kung ba kaya pero mag-lista tong Mga may kaya. Middle class. hindi ka na lingkod paglawas ba? Paglawas. Makapanarbaho pa ba? Ano mga kamot kakapuan kay Ano, matapulan dito sa ako. salig naman. Ako sa Hong Kong, kaya kita ko yung mga tiguan, hindi ba sa restaurant? Mo na ila dito, Hong Kong, Macau? Airport. Puro mga tiguan ng luay. Mga restaurant din, puro mga tiguan na. Hong Kong airport po, mga tiguan ng luay. Mga basoy ka na mga kuan, magkulik sa mga basura-basura. Puro na mga tiguan. Ano ba nabi? Ato ba Ilang kuan? Ang mostly sa mga bata dito, na yung mga bata mga scasher. Ang mga tiguan dito, assign ko ng mga bash out sa mga hugaw. Kaya nagtrabaho pa lang sila eh. So na pa sila income. Muna digin sila pobre, kaya mga kwarta. Trabaho na. Tiguan sila. Narbaho na. Ano ba nakatrabaho man nakaskola sa mga kwarta? Ang tamo. Diskarte naman. Ilang ba dito? Batasan na muna. Ay, ban-banon, diskusyon ra ni amo among kaugali mo opinion. Batasan na luban. Mga ganay ko ang Pinoy. Kanang ko ang magod. Saling gobyerno. So first year high school, nagkuhan na working student na ko. Hindi nag-sweater, hindi nag-shopa, hindi nag-pan. Yan naman ang matay tayo, yung ng purpose kay nagubot mga murali na mo ng mga kuan. Sundun na mo pa rin mga rebelde. Realista. Balik ang tangon. Kung batong Sagdan lang na siya. ID system na kwanto na dayon. Wala na, no? Ganda lang. Di ibubot. Mga bata sa yuta. Paano yung balay? Wala mo gablang. Naka-ID? Kailangan ka na ID. Kaya naman tanang nito, diba? Ayan, so, mga kasuwid, Hindi lang sugot ba siya ng mga personal. kahit sino kayo,
din na, ano din tawag sa Ano kami area? dito? Is pag-ibig. Ano di ba? Ugok mo ito lang natin. Para kung dili ko, mag-process ka, igo yan. Gawa sa dito ng system. System gawas. Meron nga. Ano na sila, no? Awahan. Ay, kailangan yung sabaw. Subak lagi sa bawal, eh. Kuha na dito. Ikaw ko ni mo buaw mga sabaw ni mga na-address po sunod-sunod to mga pakapen pa sa atin. Uy, mga iring banbano, ang damo sa anak mo ha. Kay murag tas-tas na mong nuak. Mga iring banbano, humanamig paniud to. No? Daghang salamat sa akong mga followers, sa akong subscribers. Just click and share. Iring banbanon. Goodbye, God bless, and take care. Bye!